How to keep your marriage or relationship growing and glowing. Yan yung mga katanungan sa atin ng ating mga kababayan dahil meron nga sabi at kuro-kuro na ang salitang asawa daw nababawasan pagkalaunan. Sa umpisa sa unang taon, ang tawag sa magkabiyak, asawa. Pagkatapos ng 3 taon, sawa na. At pagkatapos ng 5 taon, wa na. At pag 7 taon, na lang. Yan po ang ating tatalakayin na 8 steps kung paano natin patitibayin at payayabungin ang pagmamahalan at pagsasama ng mga magkabiyak, whether girlfriend, boyfriend, o mag-asawa, o partner, o live-in. Yan ang 8 steps or 8 ways na tips natin para sa mga nagmamahalan. Ako nga po pala, si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. Ng bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi hahayaang maapit. Okay, step 1. Kinakailangan we respect privacy. Ibig sabihin, respetuhin natin ang kanilang mga sariling oras at wag natin sinisilip o binabasa yung mga email nila o yung mga text messages nila kasi parang wala tayong tiwala sa kanila pag ginagawa natin yon. Para nating binabastos sila. Kaya nga kinakailangan respetuhin natin ang privacy ng bawat isa and bigyan natin ng alone time ang ating minamahal o kabiyak. Ibig sabihin, bigyan natin sila ng panahon para sa sarili nila. Huwag natin palaging pinupuluputan o laging pinagdududahan o laging sinisita o inaaway. Bigyan natin sila ng alone time. Respect their privacy and bigyan natin ng alone time ang ating mga minamahal sa buhay. Pangalawa, kinakailangan lagi nating paalala sa kanila ang mga kanais-nais na kanilang mga katangian. Lagi natin binabanggit ang kanilang mga kahangahangang mga pinapakita sa kanilang pagkatao. Kasi pag lagi natin binibigyan sila ng mga magandang pagpupuri, lalo silang gaganahan na magpakita ng pagmamahal sa iyo. Kasi nga, mararamdaman nila na talaga naman hinahangaan mo sila at nirerespeto mo sila at minamahal mo sila. So always mention the positive traits of each other. Para na sa ganon, magkaroon kayo ng mas masarap na pagsasama at mas malambing na pag-uusap. Huwag natin uulit-ulitin yung mga nakaraang pagkakamali kasi lalo lamang itong magiging sanhi ng hidwaan. Avoid repeating past mistakes. Yan ang iiwasan natin. At kung talagang hindi naman may iwasan dahil kailangan banggitin para hindi maulit na magkamali yung ating kabiyak, gawin natin sa mahinahon at magandang pakinggan na pamamaraan. Huwag natin daanin sa galit, huwag natin daanin sa sigaw. Ipaalala natin sa mahinahon at malambing na pamamaraan para maiwasan ng ating mahal sa buhay o kabiyak na magkamali ulit sa kanyang ginagawa. Pangatlo, kinakailangan help each other voluntarily. Ibig sabihin, kung nakikita natin may problema o may suliranin yung ating kabiyak o minamahal, kahit na hindi hinihingi yung tulong natin, magboluntaryo na tayo. Kasi nga, nung kayo nagliligawan pa lamang, kung inyo na maaalala, o nagsusuyuan pa lamang, minsan natutuwa kayo pag binubuksan ng lalaki yung pintuan ng sasakyan kung kayo ay nagde-date. Kung kayo pinagbubuksan kayo ng pintuan sa mga pinupuntahan nyo, natutuwa kayo. So, kinakailangan ganun din. Kahit na hindi hinihingi yung tulong ninyo, kung pwede kayong tumulong, tulungan nyo na voluntarily para na sa ganun maramdaman niya ang inyong pagmamahal. Pang-apat, siyempre, mahalaga rin ito. Agree to disagree. Ibig sabihin may mga panahon at pagkakataon na hindi talaga kayo magkakasundo sa mga issues, sa mga bagay-bagay, sa mga iba't ibang mga desisyon. Mag-disagree kayo kasi minsan alam nyo, sa tingin nyo tama kayo. Pero kalaunan marirealize nyo, tama pala yung sinasabi ng kabiyak ninyo. Kaya nga agree to disagree sa magandang pamamaraan para kung sakaling dumating yung panahon na nakita mong mas tama yung punto de vista niya kaysa sa iyo, at least mas madali kayong magkaroon ng maayos na pag-uusap kasi nga kayo ay nag-agree o nagkasundo na hindi kayo nagkakasundo sa isang issue pero hindi ibig sabihin na hindi nyo nirerespeto at minamahal ang bawat isa. So agree to disagree. Napakahalaga niyan para na sa ganon hindi kayo nag-aaway at maging mababa inyong kalooban na tanggapin ang inyong pagkakamali kung alam nyo kayo pala ay nagkamali sa inyong pag-iisip at pananaw. Of course, panglima, huwag kayong maghahambing. Do not compare. Kasi pag nagko-compare kayo, hindi tama yon dahil wala namang perpektong tao.
Hindi porke yung kapitbahay nyo o yung kaibigan ninyo may mas matagumpay sa kanyang karir o mas mayaman o mas magaling, ibig sabihin yung minamahal nyo, liliitin ninyo. Dahil hindi nyo rin alam kung ano yung mga kahinaan nung kapitbahay nyo, nung hinahangaan nyo. At kung ano rin ang problema niya. Kasi nga minsan na itatago ang problema. Kaya huwag nyong ihahambing ang inyong kabiyak o minamahal kanino man. Dahil minahal nyo siya sa kanyang mga katangian, panindigan nyo yung pagmamahal na yon sa inyong kabiyak at kasama. Never compare because nobody is perfect. Pang-anim, kinakailangan magkaroon kayo ng schedule, timetable, na ibig sabihin meron kayong intimate time together. Kinakailangan nakaset kahit na magkasama na kayo, magtatakda kayo ng araw at oras na kayo ay magkakaroon ng intimate time together. Manonood kayo ng mga romantic movies at magtatalik kayo nang meron kayong date schedule for that. Kasi kinakailangan nakaredy yung inyong mga isip at inyong damdamin sa panahon na yun at oras na yun. Para nang sa ganun, napaghahandaan ninyo ang inyong puso at ang inyong kaisipan sa araw at oras na itinakda ninyo for having intimate time together. Of course, pang-pito, always forgive each other. Kung kayo ay nagmamahalan, ang napakahalagang salita sa pagmamahalan ay pagpapatawad. Kasi kung hindi kayo nagpapatawad, hindi nyo talaga mahal ang bawat isa't isa. Ngayon, ang may mga nagtatanong, paano naman kung hindi ko talaga mapatawad sa ginawa niyang pagkakamali? Well, ibig sabihin yan, hindi mo pa nalalagpasan ang iyong pagmamahal sa sarili kaysa sa pagmamahal mo sa kapwa. Kaya pag-isipan mo, kung talagang hindi mo kaya, then that's the time na kausapin mo na maayos at maghiwalay kayo ng maayos. Kasi nga hindi naman maganda na mag-aaway kayo kung talagang hindi mo siya kayang patawarin. At panghuli, napakahalaga nito, magsimba kayo magkasama. Kasi nga sinasabi nila, pag kayo'y magkasama nagsisimba at nananalangin, mas napagtitibay ng Panginoon ang inyong mga damdamin, kaisipan at kaluluwa sa inyong pagmamahalan. Kaya yan po ang ating 8 tips para nang sa ganon ang inyong pagmamahalan, ang inyong pagsasama ay lalong lumago at yumabong at mas maging pakinabang kayo sa lipunan dahil sa kayo ay mas maraming matutulungan at mas marami kayong mabibigyan ng pag-asa. Yan lamang po mga kababayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.